Mga salitang magkasingkahulugan. Ang ibig sabihin ng magkasingkahulugan ay magkatulad ang ibig sabihin. Busilak, dalisay. Bago natin malaman ano ang mga halimbawa ng magkasingkahulugan, ay mayroon lamang akong life encouragement verse na isi-share. Ang mangmang ay nag-aaral, pero hindi matututo. Ngunit madali nang matutunan ang taong matalino. Kawikaan chapter 14 verse 6. Huwag mo rin kalimutang mag-subscribe at like. Hit mo na rin ang bell notification para updated ka sa lahat ng mga videos na aking i-upload or na-upload. Magkasingkahulugan. Ang magkasingkahulugan ay mga salitang magkatulad ang ibig sabihin. Busilak, dalisay. Sikip o masikip. Kitid o makitid. Makitid ang daan patungong langit. Liksi o bilis. Halimbawa, maliksi ang katawan ng batang malusog. Liksi o maliksi. Mataas, matangkad. Halimbawa, karamihan sa mga basketballista ay matatangkad. Mababa, pandak. Mabagal o makupad. Ibig sabihin ay mahina. Mabagal maglakad ang pagong. Malungkot, malumbay. Malungkot ang taong namatayan. Payapa, tahimik. Katiting, kunti. Malapad, malawak. Masarap, malinamnam. Sigurado, tsak. Tama, tumpak. Pribado, personal. Matipid, masinop. Mayabang, hambog. Tamad, batugan. Labis, sobra. Malumanay, dahan-dahan. Halakhak, tuwa. O tawa. Halakhak, tawa. Ang taong masaya o natutuwa ay malakas ang halakhak. Kalaban, katunggali. Magara, mamahalin.
paglisan, pag-alis. Salamat sa panunood. Huwag mong kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated ka sa lahat ng mga videos na aking i-upload.